Na-rescue ng mga otoridad ang ilang Chinese na dinukot at itinago sa iba't ibang hotel at condo sa Metro Manila. Pero missing ang Chinese din na mastermind. Kaya ang inaresto, mga alipores na Pinoy. Magbabalita si Justin Ponsala. Pahirapan ang pagtanggal ng posa sa paa ng Chinese national na ito na natagpuan sa loob ng isang hotel sa Ermita, Maynila. Bukod sa kanya, may isa pang Chinese na natagpuang nakaposas naman sa headboard ng kama. Pareho silang kinidnap daw ng kapwa rin nila Chinese. Sa presinto, tumambad na puro sugat at pasasat siya na tuhod ang Chinese. Pinalo raw kasi siya ng 2x2 ng kidnapper dahil hindi makapagbayad ng ransom. Base sa mga cellphone na narecover natin, ay humihingi sila ng kabayaran. Ewan ko kung saan ibabayad itong hinihingi nilang amount sa mga kamag-anak nila sa China. Isang SG daw ang nag-report tungkol sa mga nakaposa sa Chinese. Tatlong araw na raw silang hawak ng mga kidnapper nang matagpuan ng mga pulis. Inaresto ang tatlong Pilipino na tsyempong dumating habang nagsasagawa ng operasyon ng mga pulis. Ito, biglang may dumating na Fortuner at sakay-sakay nun tatlong Pilipino. So tinuro naman ng gwardiya na yun ang sasakyan ng mga taga unit na nakatira na doon. Sa investigasyon, nalaman na may isa pa palang Chinese na kinidnap din sa isa namang condominium unit sa Paranaque. Nakaposa siya sa kama at may black eye pa ng datnan ng mga pulis. Dalawang Pilipino na umunay driver bodyguard din ang inarest ng mga otoridad. Nabatid na marami pang inuupahang units ang suspect na Chinese at isa doon ay sa Las Piñas. Pero pagdating ng mga pulis sa lugar, apat na Pilipinong mga tauhan lang din daw ang inabutan. Na-recover sa kanila ang tatlong baril. Ang isa sa kanila ang umamin sa pangmamaltrato ng among Chinese sa mga kababayan ito. Aware po kami doon na sinasaktan namin. Kaso nga lang po, nakikiramdam kami kasi ako 3 days pa lang akong nung time na yun eh. Pero ang iba pa, todo tanggi sa alegasyon. Wala po talaga ma'am na nagulat lang kasi 2 days lang talaga ako doon sa na yun. Trabaho pa lang na yun. Lahat po ng lakad namin, ng boss namin, naka-CCTV po kami. Simula po sa opisina, hanggang sa kondo ng boss namin, hanggang sa pag-uwi namin, naka-CCTV po kami. Kaya masasabi po namin na wala po kaming alam doon sa sinasabi nilang allegedly kidnapping. Kakasuhan ang kidnapping at serious illegal detention ang mga nadakip na Pilipino. Hinahunting na rin ang sinasabing mastermind. Paalala naman ng mga pulis sa mga nagpapatakbo ng hotel at condominium maging mapagbatsyag sa kanilang mga tenant. Para sa 1PH, Justine Punsalang, News 5.